Ibubuga. May ibang kayo na ang bahalang humusga. Ang Pacquiao wannabe sa pagpapatrol ni Mark Logan. Ramdam sa buong bansa ang tagumpay ng mga kamao ni Pacmang walang humpay. Kaya naman sa Batangas ang Barabarangay. Sa kanyang laban sila'y nakisabay. Lahat halos gustong maging bagong pound for pound king. Bara-bara nga lang at wapa training. Kaya kadalasan, ayan, umuwing duling. Ba't ka nakaputi? Si San Pedro ka kaya? Ang ambisyosong maging pound for pound, most of the time, ayan, nalolos and found. Hindi ako makakita. Ang OA mo, itaas mo helmet mo. May nasasanay ng malakaut. Ay, ang sarap ulit-ulitin. At kung may alapak man, may nag-aalap Freddy Roach din. Ayaw mo kasi maniwala sa akin eh. Ba't ako maniniwala sa iyo? Basketball player ka kaya? Minsan ang ref may kinikilingan, may pinoprotektahan. Smile ka nga, smile. Ayan. O, ingat sa pating ulo pare. At saka pare, ayusin mo nga yung shorts mo. Baka mahubo. Selosa ako. Kala mo, basta-basta ako mapapatumba. Aray, nako. Akin na ang round na to. Akin na to. Akin na lang to. Please naman. Ano ba? Akin na lang eh. Ginagalit mo ako Ayan ako. Aray, nako. O sige na nga. Ako na lang uli. Kumbaga sa swimming, ito ang tinatawag na backstroke. O see, ayan. Ayun naman ang dive. Ibibigay ko na ang kanang ko. Tingnan ko kung di ka tumimbwang dito. Eto na! O, takot ka no? Takot ka! Takot ka! Ay, nako. Ref, nabinggo ata ako sa sikmura. Hindi ako makahinga. Gulpihin kita dyan Nakatakip sa ilong mo helmet Huling paalala, kung gustong sumikat, saka na ang pasikat. Hi fans! Hi! Ay, nako. Mark Logan, patrol ng Pilipino. Ayos. At siya na mabalita na kalap sa amin.